Panoorin kung paano makagawa ng malunggay powder nang walang kahit na anumang blender o anumang machine. Oh hi! Hello again! Sumabitan ko na ba? Nahanap ng ulam? Ayan. Please like, share, and do not forget to subscribe on our channel. And do not Like, forget. share, and subscribe. Thank you for watching. Okay, so do not forget to push our notification bell down below to get more updates. Bye! So, this is the second day. Kahapon ko sinimulang ibilad itong mga malunggay leaves na to. Medyo umambon, so medyo hindi natuyo lahat. But then It usually, takes only 2 to 3 days para matuyo ng husto ang ating moringa leaves, lalo na kung sobrang init ng panahon. ngayon, para hindi siya malagyan ng mga dumi-dumi, pinakamainam ibilad siya sa stainless. Kasi once na nakabilad siya sa araw, A-absorb ito ng heat. na totally tumutuyo sa mga nasa ilalim na dahon na malunggay. So, hahanap lang kayo ng net na in which pwede pa rin niyang ma-absorb yung heat na galing sa sun. And also just to make sure na hindi malalagyan ng kahit na anong dumi o malalaglagan ng ibang dahon yung ating pinatuyong malunggay. Okay, third day. Yan, nilagay ko na siya sa smaller na stainless na basin, and then para mailagay ko na siya sa net, hindi mapasukan ng dumi. This is how you should if you're going to check. Super dried na siya. Tuyot na. Kaya once na kinampol mo siyang ganyan, yan, magiging super durog siya. Yan. Mas madali siyang gawing powder. Just make sure na malinis yung kamay mo pag ginagawa mo to. Ayan. Ayan. Basta na-dried siya ng tama. Kahit ginaganyan mo lang siya, nadudurog siya. So, wala tayong ginamit na kahit na anong machine para gawin siyang, para ma-powder siya ng husto. Ayan. Kaya, kung gusto mo pang more, mas pino,
Pagtsatsagaan mo lang siyang durug-durugin ganyan. So, durog na siya. Okay. So, ito yung next step mo. Kailangan meron kang siguraduhin malinis yung paglilipatan. Yan. And then, meron kang strainer na malinis. Ito. Sasalain natin yung mga alam mong tangkay na hindi madurog sa kanya. Yan. I-hold. So, ganyan lang. Pagka inobserban mo siya sa ilalim, yan, makikita mo pino na yung powder na nandyan. So, repeat lang yung procedure ng 2 to 3 times. So, ngayon, dahil marami pa rin tayong hindi na durog masyado, dudurugin mo lang siya paulit-ulit ganyan. Hanggang sa yung ayaw na talagang mapino, it's up to you kung gagamitin mo pa. Pero, pag mas pino kasi siya, mas madali siyang isama sa kahit anong pagkain or inumin. So, isang kutsarita lang, pwede na. Sinin ba sa basil? Pwede din. Basta pinatuyo ang mabuti. Diba? Okay. Ito, meron naman tong option. Hindi mo rin ito basta-basta itatapon. Pwede mo tong gawin, i-garnish sa ibang pagkain. Yan. Okay. So, ito, ililipat natin yung malaki. Amoy kape siya, no? Amoy, gusto mong gumawa ng dalgo na malunggay. And then after that, isalin lamang ito sa isang malinis na lalagyan o sa isang jar at meron na kayong moringa powder na pwede nyong gamitin anytime. Okay, so do not forget to push our notification bell down below to get more updates. Bye!